gudang ko. Pang? Pang ano po? Pang na siya? Excuse me po. Itong sa mong Lupit. bay. Gata na nakula o. Lagi mo ka natin. Tumarap ka to. Oo. Nakakadakula to. Meron talaga ka yun. Dumali ka. Hindi ka kaya na. Krusan talaga to. Mga ano talaga to. Ano, ginawa ka?